dumating na po tayo sa huling bahagi. At the same time, meron na mga 3 minutes pa tayo mag-ulay-ulay. Pagkatapos kang sunod-sunod na brownout. Hindi ko alam kung bakit siguro dahil makusog ang hangin, natatangay ang kuryente. Kaya pasensya na po kasi malakas ang habagat. Baka napunta na sa dagat. Ano? Joke lang. But anyway, talaga yung problema masisira ngayong appliance. Marami na nasisirang appliances dahil on and off, low voltage, ganyan. Kasi sabi ko nga doon sa amin, sa transmitter, yung transmitter namin sa taas, mabuti pa dyan, i-off mo na lang muna. Di ba, wag tayo mag-on the air kaysa masira na ang transmitter na ilang million pa yon. Magkano ba yon? Mahal yun galing sa made in Italy pa yung transmitter namin kasi. Kaya sabi ko doon, ano na natin. But anyway, yan po ang problema talaga. Yan ang dapat i-address nga yung mga brownout. Alam mo, pag sabi nga sa electrical kasi, sa Amerika, pwede kang mag-Edison, meron kang GE, may sa kuryente. Hindi tayo dito sa Legazpi, have only Aleco. Wala nang iba. Sa Manila, Meralco. Bakit sa iba baka kapili ka? I don't know doon sa Cebu, meron na yata sa ibang mapagpipilian na kuryente. Alam mo serbisyo kasi pagpipilian mo yan dito sa Pilipinas tingnan mo nung panahon sa telepono. Dati walang iba, walang Globe, walang Smart, walang digital ba? Digital. Wala kasi dati PLDT sana. PLDT ngunyan, of course. Gumanda ba ang serbisyo? Bumaba pati. Pero siyempre ang problema kasi gusto monopoly, imo-monopolize kaya pagkatapos yan problema sa atin. Kaya naghihirap. Corruption po yan. Pumapasok din sa pamilya yan, ang corruption. Kasi bata pa, father, saan ba nagsisimula ang corruption? Sa pamilya din Bata pa, hindi mo na tinutuwid yung bata, nagnanakaw. Father, malit lang naman, di ba? Piso lang naman ang kinukuha ko sa wallet ni mami o ni daddy. Piso lang naman Dapat lang naman, di ba, bigyan ako ng pera. Oo nga, humingi ka. Magpaalam ka kaysa kumupit ka. Yun, doon nagsisimula yun sa family. Yan, kaya maganda itong week na to, pag-usapan natin. Sana ibalik ang Diyos sa pamilya. Anyway, nabot na naman tayo ng oras ng pamamaram. Nagpapasalamat po ako kay John Napoli sa ating IT na pabalik-balik, pababa, akyat dahil sa brownout. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play